Ang ipangitaan ako nga rider jacket na dito sa Park Mall, pero bati niya mahal, nipis kayo niya mahal. Na inindot dito sa SM Baga, medyo so barato pa, original pa gyud. So try nato dito kung napa ba or naa sila yung mga miabot nga mga nindot nga mga color. Kay before pagkadto nako wako ganay sa color. So let's see now kung ano ba sila yung bagong miabot. Abot wala pa abot pa. Para tawag tikas.
Ibalik na nako ha. Kay nanak sa akong bagong kuan. Balik na ko diri ang taka. Balik na sa. Ha? Ha? Ay di. Ibalik. Lagi na ko na sir. Oh, 46, 617. Adong 46, 617. GD 46, 617. 7245. Sir, fit lang mo ticket sir. Ah. Ako ato ganina busing. Salamat. Uli na ko. 50. 50.
Ito bang sundiri oh. Magbang dado, maligsang dado. Okay na ni. Nakakuha na ko vlog dito ni. Thank you Lord. Traganan diri kay lugar kayo. Hindi ka makasitututoy. So, malang higmat lang yapon. Careful lang gihapon ta kay yung driver palit ra lusot. So, akong buhaton sa kada esquina huminor ito or kung naay mga exit or entrance gikan sa mga establishmento nga naakaroon diri sa Mindanao. Ito, dilalim mo disgrasya, nagasuway na ko disgrasya kang kita. Okay lang, wa ako na napiang panggos ra pero kung ma-imagine ako murag kang sakita gyud. So mag-ingat ta ron o magtagalig naman karon ay. Naanad mo ko sa akong vlog nga kuan ay magtagalog. Ni akong vlog magbisaya na ko kay Bisaya ang dako mo ko. Pasensya na lang sa mga di kasabot sa Bisaya. Anaw lang mo sa mga view sa di mo kasabot. Okay. Thank you. Yes. Hindi kayo suotan ang ligang.
Uli na ko sa Lapu-Lapu. Muna yung diana na mo dito sa Lapu-Lapu. Medyo di pa kayong traffic. Inyang mga alas 5, mga grabe. Traffic kayo na ni. Tanaw na to sa bridge. Hindi ba iba na traffic? Di pa kayo siguro kay kung traffic kani ang linya sugod na din napita. So di pa kayo traffic. Magtawag na dali ko uli para makalusot na dali. Noon ang motor dali naman makalusot. So ay lang. Old bridge na gitawag og Mactan Bridge. Taba mi akong brake ta na karon na. Okay na siguro. Wow na. Green pan, sabot ko ba kata? Dagino, green. Okay. Sabot ko yun.
Tira na po. Mga tramotor nga ito. Laga tayo na inay para makamotor tayo nga ito.